Be assured that this administration will continue to invest in your capabilities and champion initiatives that safeguard your welfare and that of your families. We will give you the tools to do the job, the support to do it well, and the confidence that the nation stands behind you. Sa lahat ng bumubuo ng hukbong katihan ng Pilipinas, maraming salamat sa inyong tapang, malasakit at sakripisyo. Marami sa inyo ang naglilingkod ng malayo sa mahal sa buhay, humaharap sa panganib at tumutulong sa ating mga kababayan tuwing may sakuna. Ang inyong tapat na serbisyo ay kinikilala at buong puso naming pinapasalamatan. To both General Navarrete and Lieutenant General Gumiran, once again, congratulations to you both. Continue to serve our flag, to serve our people, and to serve our sovereign republic. Maraming salamat. Mabuhay ang hukbong katihan ng Pilipinas. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.